Hello, hello, hello mga momshies at mga adashis! Ayan, nandito na nga po ako sa isa sa mga pinakamalalamig na lugar sa Pilipinas, ang Baguio City. And ngayon po ay nandito ako sa Cafe Bumakil, located at Dreamland Subdivision. Sa lagpas pa doon ng Pingit, Lower and Upper Pingit, dito sa kusang kami naninirahan o tumutuloy, kina Daddy Alex Vlog. And grabe yung lamig. Ang sakit sa dibdib, oo. Kung mapapakin nyo bakit na bakit na, so sobrang lamig po talaga siya. And for today's vlog, meron akong gagawing challenge kung kakayanin natin ang maligo sa swimming pool for 1 minute. Ha? Paano yun? So, kung paano natin gagawin yon, simple lang. Nandito tayo sa isang open area ng Cafe Bumakil. Ayan, kung makikita niyo yung mga lugar na napapalibutan tayo ng mga, what you call this, yung mga rebulto mula sa Thailand. At ang kanilang swimming pool. Yes! You heard it right. Open ito. So, lamig-lamig ng panahon. Alteo, 1, Ha? 2, talon. Mamaya pa, ito naman sa vlog ko yan. Panoorin niyo yan kung paano ko malalagpasan ang 1 minute challenge. Malagpasan ko yung ilamig ng swimming pool. Ay, madam! Madam! Ayun pala si madam, yung aming boss. Ma'am, kaway ka muna! Ayan, ang aming madam. Ayan, okay, so itutur ko muna kayo sa lugar na to para makita ninyo yung itsura ng ating Cafe Bumakil. Let's go! Okay, so from here, the Cafe Bumakil, ayan. So kakaiba siya kasi very open siya at marami siyang mga marami siyang mga rebulto dito, and they have tables and chairs at open siya. So kung gusto niyo magkape mamayang gabi, bongga dito rin yung location na to. And napakarami niya rin mga halaman at saka mga dogs. Hi! Mia dyan yung mga dogs. Kaya makikita niyo rito ang tanaw din, ang ibang parte na kabundukan ng Baguio City. Grabe yung hamog. Ayan. And they have solar din para dun sa kanilang mga lights mamaya. So ito yung tsura ng ating swimming pool. Sana kayanin ko. Malinis kaya yung tubig, oy. Parang nahamugan na din. Mula dito sa Cafe Bumakil, ay meron din sila mga tinitindang mga foods. Wow, ang ganda naman ito. Oh, di ba? May tubig to or hindi na nilagyan? Ang ganda oh. Ayan, so meron sila mga drinks dito and foods. They also have pizza by chef. Kapit-bahay lang namin yun. So, try natin mamaya maligo kung kakayanin ilamig. Oh, diba? May nagliligawan na naman. Kaya ko yata to. At ngayon naman po ay nandito ako sa Cafe Bumakil para ipakilala ko sa inyo ang aking social clever sisters na sina Diva, ayan, at Penguin. Yan. Hi, magkakasama pa rin kami kahit sa Baguio. Okay, live here at Cafe Bumakil. Meron ng pa-coffee sila. Native coffee ng mga kababayan nating Ugurot. So, titikman natin. So, nasa sa'yo na kung gusto mo mag-sugar. Pero since ako talaga ayoko, gusto ko siyang tikman ng puro. Walang puro, Altea. Walang puro. Kahit purong pagmamahal. Ang sarap. Ang init lang talaga. Mamaya ubusin natin. Kasi malamig ang panahon, so kailangan natin ng pampainit. May pa-pizza tayo. Hold hands. By Cafe Bumakil. Shot. Nagkakaroon na tayo ng ilaw mula sa solar lights. So, unti-unti na siyang lumiliwanag. Yan. So, makikita na natin mamaya ang kabuuan nitong ating Cafe Bumakil sa gabi. Mga momshies! Eto na nga, nandito na tayo sa Cafe Bumakil. At kasama ko po ang owner nitong isa sa mga kinikilala rin ngayon na may maging next tourist spot ng Baguio City, ang Cafe Bumakil, none other than Madam Aladina. Hi, Momshi Aladina. Ayan. At siya nga po ang nakaisip nitong kakaibang
cafe na ito para sa kanyang mga kababayan dito sa Baguio. Pero bago yan, paano nyo po ito naisip na gawin? Wala sa pagiging isang bakanting lote lang. Hinikayat ko yung mga kasamahan ko dati na nagnenegosyo na pinalugmok ng COVID. Yes. Sumingin tayo sa sarili nating bakuran. Marami pang paraan para kumita tayo at magagawa pa tayo para pagkapera. Hindi lang sa town, kundi meron din sa sarili nating bakuran mismo. Mag-isip lang tayo ng maganda at saka katamtaman lang na puhunan, kikita din tayo. At least, pag sarili natin, hindi na tayo Less ang mangungupahan. upa. Yes. Isa pa yun na nilalabanan ng Tsaka, ang ganda kasi nito, no, dahil nitong pandemic na nangyari sa atin, hindi lang dito sa Pilipinas, maging sa buong mundo, ay talagang sobrang naapektuhan. Higit lalo yung mga negosyante, no, yung may mga business. Okay, so ito po ay gano'n nakatagal? Nag-start kami na-launch ng February. This year lang po. Yes. Bago-bago lang din siya. Oo, kasi syempre hinay-hinay yung pag-ayos ko kasi hindi naman kasi biglaan. Nagsimula lang to sa simpleng halaman. Tapos may mga dumadaan gustong magkape. Kaya naisipan ko na gumawa ng kapihan. Cafeteria, okay. Tapos nilansa namin noong February. Alright. Tapos ito ha, may isa akong question. Nasa open area tayo, tapos may swimming pool. Bakit po may swimming pool? Kasi ang lamig talaga. Kasi nung COVID, lahat halos iniistriktuhan. Hindi ka pwedeng makalabas ng bahay, hindi ka pwedeng pumunta sa town ng o kaya mag-outdoor na siyempre nakaka-stress. Correct. Kaya gumawa na ako ng simpleng swimming poolan para babaran, iwas labas-labas kasi nga bawal ang labas-labas noon para at least pamilya mo lang ang kasama mo. Yes. Especially sa mga bata. Oo. Ngayon yung tubig na yan, hindi yan lang talaga pang swimming pool, kundi pagkatapos madumihan, yun ang pinandidilig namin sa mga halaman para makatipid sa tubig. Okay. Recycle din Yeah, talaga. recycle talaga. Masusulit natin. So, okay. Eto na nga. Mula dito sa Cafe Bumakil, papunta sa town, paano namin siya mapupuntahan? Sakay lang kayo ng Pignat tapos baba kayo sa may toll gate ng Dreamland. Subdivision. Alam na yun, maglakad na lang kayo ng konti. Makikita nyo na Or yung by Cafe taxi Bumakil. rin, pwede rin. Pwede rin. By taxi, alam din. Saka jeep na lang para matipid. Mas matipid, yes. Tapos kaunting lakad para exercise. Exercise. Okay, so ngayon, eto na. Nako. Eto na nga, madam. Meron akong 1-minute challenge na gagawin. So, obviously, medyo umuulan talaga. No? And magkakaroon ako, susubukan ko ang 1-minute challenge na paglublob sa kanyang swimming pool sa open area. So, bago yan. Habang umuulan. Oo, habang umuulan. So, maglalagay muna tayo ng mga langis-langis at saka kung ano para anti-lamig din. Okay, let's go! So, eto na nga. Eto na mga moms. Naku, susubukan ko na mag-swimming dito sa swimming pool sa outdoor ng Cafe Bumakil. Kasama ko nga pala, Daddy Alex Vlog. Dahan-dahan madulas ka. Saan ka nagpupunta? Siya yung aking tinuturing na kaibigan and of course manager. Dito pag nandito ako sa Norte. Parang kang bakla. Okay na magpaulan. Ako nga kinakabahan na sa lamig ko. So siya magiging visual timer ko, Daddy. So for 1 minute long. Dapat 5 minutes ang challenge. Ay, grabe naman. Nasa Baguio tayo, Ay, te. itigin na lang natin ito. Ako nga, pag uwi ko talaga, hindi na ako makagalaw. Okay. So for that, eto na. Let's go. Ako parang ang lamig. Oh my God. Grabe ang lamig. 5 5 minutes, te. 1 5 minutes. minute lang. Yung challenge, 1 minute, hindi yun, hindi challenge yun, te. Ang lamig. So kailangan natin lumublob. Kailangan, lulublob ka mga 20 seconds. Ha? Ano to? 1 minute. Ready? Sa akin, 20 seconds. Sa kanya, 1 minute. Mamimili ka, 20 seconds o 1 minute. Nagagalit mo may-ari. Ito na nga po. Kaya kita dyan. Lamig. Lala. Aray, namumulikat ako. Ara. Ang lamig. Ayoko ilublob kasi mabubura po yung kilay ko. Lumublob Di ba ka.
naka ano naman yan, yung kilay mo ano naman, tawag dito, waterproof. Ang lamig. Okay. Dapat lulublob ka. 20 minutes, lublob. Uy, wag naman yung buong katawan. Hindi ko na kaya. Ang lamig. Ayan po, Ilang Sandali! minutes na? 1 minute na si ba? Dug, Sino bang... si Dugong nasa bundok na. Ang lamig! Ah, Ready? 20 seconds. 20 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Balaw na tayo. Hindi ko na kaya. 10 seconds lang. Ang Dapat sarap. 20 seconds. At may isa pang mabubuong challenge, ang magbanlaw dito sa labas kasi wala pong tubig sa loob. Let's go. Ayan na. Tapos na tayo and it's really a success dito sa Cafe Bumaki para sa aking kakaibang challenge. At kung sakali may mga challenge pa kayo na gusto ipagawa sa akin, nako-comment down below. Dito naman po sa Mom Shi G sa aking YouTube channel and Althea Bababong sa aking Facebook page. Again, follow din po natin Daddy Alex Vlog and Mia Kaloka. Thank you! At syempre kay Pogi, ang kanyang page na Carla. It's DJ.